Ayan mga kamandaragat, mas sinagapan namin ngayon ang pagtago dahil dahil yung medyo malakas ang malakas ang bagyo na parating, bagyong Rolly. Ayun oh, ayos pala oh. Ay, kain tayo dito sa Binatog. Yan mga mandaragat, kain muna tayo ng Binatog. Sinagapan na namin ang ang pagtago dahil malakas yung ay mahahagi po ang Bicol, kaya inagapan na namin. Sarap. Tumba ka sa bawan. Ayan o, andito tayo mga fishing boat. Sa mga oras po na ito mga kamandaragat, ayan, signal number 2 na kami. Dahil sa bagyong Rolly. Talagat, kain tayo ng binatog. Binatog na walang balat. Ayan, kainan sa taguan. Ayan, yan po sa mga kamandaragat natin na nasa baybaying dagat. At kahit po yung mga wala sa baybaying dagat, mag-ingat po tayo. Unahin po nating maghanda. Maganda na yung sigurado. Kan pang ilang araw na ulam yan? Araw ito lang. Hanggat may bagyo, titipirin kung wala na, bibi. Mga pakay ng bibi. Ay na! Ay mga kamandaragat, si Joseph ang nabantay na ating bangkada ay ako yung uwi. Dahil nakabad na, yung gabi ko. Binabanas na yung makina, niliguan mo. Sana kumain. Wala ako ng pinatong. Balatan mo saan para mag... Wala lang eh. Kahit tama dito, inalubo yung kanin niya oh. Ano kasama? Na? Kasubi side lo. Ayun mga kamandaragat ang mga fishing boat nakatali na. Sana naman ay tumuloy yung bagyong Rolly. Grabe. Napakalakas ng niya. Dulot na hangin. Sigurado napakalaking epekto nito sa sa atin. Lalo sa mga mangingisda. Ano kamandaragat, uwi na tayo. Ayun mga kamandaragat, makikita tayo dito to. Ito maliit na fishing boat na ito. Shoutout muna sa mga taga-Umun. Yan, makikisakay tayo dito.
Sa mga pugi na to. Saan ako? Dito na lang. Ano? Pero doon sa labas medyo nalakas na yung alon. Ano? Kain muna! Kanina ka pa nakain? Abutan? Bukas ako, yari sa akin 250. Ayan mga kamandaragat, nandito na kami sa aming aming barangay. Hindi pa nalilinis yung dinala ng bagyong Kinta. Ito na naman, may bagyo na naman parating. Hindi pa nga nakakalaot, may bagyo na naman parating. Grabe. Ayan mga kamandaragat natin sa ibang zona. Yung mga kadalasan na nakikita nyo na kasama ko, mga taga zona 3 yun. Itong mga kasama natin ngayon, mga taga zona 2 ito. Tataas kami nitong bangka namin na sinakyan pa uwi. Kasi hindi ito pwede ditong iwanan at baka masira ng bagyo. Tataas kami ng bangka. Hindi may bagyo. Parang malalaglag. Yan, naitaas na namin. Ayos na. 50 na yung bangka na yan, oh. Ano pala yun, kakumpanya? Oh. Oh. Ay.
Yan mga kamandaragat, tapos na kami magtaas ng aming mga fishing boat dito. Iba nakatago dun sa yung malalaki. Iba naman, yan, taas.